Hello guys! Welcome back to my channel. And today, try naman natin yung bagong releases ng EB, yung collection ni Kris Aquino sa Bilena. And itong mga lip and cheek tint na to. Ano ba tawag dito? Lip and cheek rollers nila. So, ito matagal-tagal na nilang nilaunch. Mga 2 months ago na. So, tatlong shade yun, pero dalawa lang yung nakuha ko kasi ang mahal. Pag dalawa kasi, 250. Kapag tatlo, 375. So, wala na. Ubus na yung sahod ko, so hindi ko na kinuha yung pangatlo. Itong brow liner and brow mascara, 275. And itong mga matte Matic lipsticks, 245. So, sisimulan natin dito sa brow liner and brow mascara. Ito yung actual product sa loob. Ganyan ang itsura niya. Sa totoo lang, nagagandahan ako sa packaging. Hindi halatang 275 lang siya. Para sobrang classy. So, meron naman nakasulat dito kung nasan yung brow liner tsaka yung brow mascara. Ito yung liner sa taas. Itong may silver, ito yung brow mascara. So, ito, ang shade nito is Beyond Brown. Meron pa silang isang shade, yung taupe. Kaso masyadong light na yung taupe sa akin at wala na nga akong pera pambili. Kaya, hindi ko na kinuha yung taupe kasi alam ko hindi ko naman magagamit. So, ganyan yung dulo niya, besh. Parang teardrop shape. So, ayan yung swatch niya sa kamay ko. Na ginamit ko yung buong lapad ng teardrop. So, dito naman tayo sa brow mascara. Oh, cute! So, ayan yung pinaka-applicator niya. Sobrang liit na spoolie. Ang cute. Medyo nalalaparan ako dito sa size, yung pagka gano'n ng spoolie. Pero tignan natin later kapag ginamit na. Okay, so walang kahit anong nasa mukha ko ngayon, pati sa kilay ko. Gagamitin ko muna yung matulis na part para yung shape ng kilay ko. Nakikita mo agad yung pigment niya kapag in-swipe mong ganun. Meron mga eyebrow pencil na hindi ganun, parang kailangan mo pa na madami. Pero ito, ilang swipe lang. Tsaka hindi mo siya kailangang diinan para lumabas yung pigment niya. Kahit sobrang light strokes lang, lalabas na agad yung kulay. Hindi siya mahirap gamitin, sa totoo lang. Ang dali. So, kukuha lang ako ng spoolie since wala itong spoolie. And you know, ang aking lumang hyper curl na mascara na wand. Okay, so ito na yung brows ko with and without the pencil. Kung mapapansin nyo, medyo warm ng slight yung shade para sa akin. Pero okay lang kasi ganito rin naman yung normal shades na ginagamit ko sa kilay ko. Hindi naman ako nag-flat na black. Pero I think medyo warm pa siya. So, ilalagay ko na muna siya dito sa kabila. So, ayan na pala yung tip niya. Di ko sure kung nakikita niyo ba kung ilan yung nabawas. Pero yan yung nabawas sa isang kilay ko. Ay, tingnan pala natin kung gaano siya kahaba. Ganyan siya kahaba, mga be. Hindi ko sure pero kasi yun parang sa nabawas niya sa kilay ko, parang ang bilis ko lang magra-run out nito. Lalo na kung gagamitin ko siya everyday. So, ayan na yung dalawang kilay ko na merong eyebrow pencil. So, napansin ko rin na buildable siya. Na pwede mo siyang i-build up. Depende sa fleekness na gusto mo ng kilay mo. Pwedeng light feathery strokes lang para sa natural look. And pwede mo rin naman siya i-ganyan. Like, i-layer up talaga para makuha mo yung pack na solid na brows. So, gagamitin naman natin yung eyebrow mascara. So, dito ko lang siya gagamitin. Tingnan natin kung anong pinagkaiba. Okay, so ito yung with and ito yung without eyebrow mascara. So, totoo lang, hindi mo makikita ng straight up yung difference nila. Pero kung papansinin mo, softer yung look nito. Kasi natakpan ng eyebrow mascara yung pagka-black ng eyebrow hair. So, parang mas full on yung kulay dito. Saka diba kanina pinaproblema ko yung lapad niya. Pero sa totoo lang, okay lang naman siya. Parang hindi naman siya ganun ka-struggle gamitin. Pero baka magka-problema dito yung may mas maninipis na kilay kaysa sa akin kasi makapal talaga yung kilay ko naturally. Baka magka-problema lang yung mga may mas maninipis na kilay. Okay, so there we go. Ayan na yung kilay ko. So, hindi ito natural kilay ko everyday. Ito yung parang tinest out talaga natin siya kung kaya siya sa pack na pack. Kasi kung tatanungin mo, kaya nito ang everyday. Pero, kaya ba niya ang pack na pack? And yes, kaya niya. Mabilis din mag-dry down yung eyebrow mascara. Pag ganyan mo, wala na. Wala, hindi na nagtatransfer sa fingers ko. So, naisipan ko, itetest na lang din natin siya. Bakit hindi pa natin siya basain? Para malaman natin kung waterproof ba talaga siya. So, ito yung Nature Republic Aloe Vera Soothing Mist. Ayan, paubos ko na siya.
Ayan na siya, basa na siya mga be. Dadagdagan ko pa yung tubig, tingnan natin. Dinagdagan ko siya dito lang sa part lang ng kilay. Ayan, nakita nyo, basang-basa na siya mga be. At walang nagra-rundown, walang natutunaw so far. Wala, ganun pa rin siya. Malamang sa malamang kapag in-smudge natin to, doon siya matatanggal. Huh? Wait lang. Walang natatanggal o tinan nyo. Walang nasa fingers ko. Basa siya. Wala, besh. Ang diin na ng pagkakaganon ko, walang natatanggal. In fairness. So, pumasa itong eyebrow product na ito dito sa ating water test. Kasi walang nagra-run, walang nagsasmudge. Diba, nakita nyo man, ginaganon ko siya kanina. Pas dinidiinan ko para may makuha ko. Wala akong nakuha, besh. Malinis na malinis ang aking fingers. So, next one, dito naman tayo sa matte Matic lipstick. Ayan ang packaging, mga be. At nandito sa taas yung pinaka-shades. So, ito munang live, yung isa-swatch natin kasi ito yung lighter shade. And that's my lips. Walang kahit anong nasa lips ko. Ganito siya kapag inopen na sa box. Ayan na siya, wala ng takip. At pag inikot natin, tinan natin kung gaano kahaba. Okay, ganyan siya karami. This is 245 pesos each pala. Madali lang siya ilagay. At dahil pointy yung tip niya, madali lang din i-shape yung product dito sa lips mo. Dahil sa pagka-matte niya, merong medyo konting tagging na nangyayari. Meron siyang amoy kapag inamoy mo siya. Pero yung from the lips, wala kang malalasahang amoy. O alam niyo yun, di ba? Nalalasahan niyo yung amoy mga lipstick, di ba? Wala akong naamoy mula dito. Wala akong nalalasahang amoy. Kapag ito lang yung inamoy mo, parang merong slight na amoy ng chemicals. Yun lang. Pero di nyo lang siguro amoy yung lipstick nyo, di ba? So, ito yung live. So, ngayon ko lang na-realize na i-zoom in kayo, no? So, ito siya sa lips. Medyo nakikita yung lines ko sa lips, lalo na kung titignan ng maigi. Pero parang normal lang naman yun kasi matte yung lipstick. Hindi siya nakakairita. Ma-feel mong merong lipstick sa lips mo, pero hindi mabigat. Hindi siya drying, hindi rin siya hydrating. Parang normal lang. Nagta-transfer siya mga besh. Okay, so ayan yung life. So, iswatch naman natin yung love. So, ito naman yung love na shade, red na red. Parang darker yung shade niya dito sa crayon kesa dito sa packaging. 'Di ba? Yung sa life, ganun din. So, ito yung love na shade. Ang ganda niya, parang ito yung as in Kris Akin red lipstick, ganun. So, totoo lang, mas hindi halata yung line ng lips kapag darker shade. Parang dito kasi sa lighter shade, makikita mo agad yung lines ng lips kasi light nga yung kulay. Ito medyo dark, so, ang ganda. Ang sarap niya suotin sa lips, sa totoo lang. Nagte-transfer din siya mga besh. Uy, ang ganda ng in fairness, ang ganda ng kiss ko dito. So, ite-test out natin siya sa pag-inom ng coffee. Ayan, nag-transfer siya sa mug ko. Pero, hindi pa rin nabawasan yung pigment sa lips ko. Parang hindi nabawasan kasi nakikita mo, buo pa rin sila. Walang bleeding na ganap sa gitna. So, dito na tayo sa lip and cheek roller. So, meron akong dalawang shade. Ito yung Nightberry and Red to Go. Water-based siya na tint. Nakikita nyo naman, nagde-drip pa siya dyan. Ito yung Nightberry. So, ito yung Nightberry and ito yung Red to Go. Kukuha ako ng tissue, ibablat natin yung pagkabasa niya para makita natin yung pinaka-shade niya sa ilalim. Okay, so binlat ko lang yung sobrang liquid. Ang daming nawalang pigment dun sa Red to Go, mga besh. So, ilalagay ko siya sa cheeks ko. So, itatry ko muna ilagay itong Red to Go. Tingnan natin kung lalabas pa siya sa cheeks. Anyway, tulad ng sinabi ko kanina, walang nasa face ko. Ayan lang yung mga nilagay ko, yan lang yun. Para nawawala. Parang nawala, be. Parang sobrang konting pigment lang yun na niya. Meron siya pero sobrang light. Anyway, lagay ko na rin siya sa kabila para pantay. Parang pag biniblend mo siya, parang nagmumukha siyang tubig. Meron siyang konti, di ba? Nakikita nyo dyan sa camera. Pag tumitingin ako dyan sa viewfinder ko sa taas, nakikita ko meron siyang slight na tint. As in, may nagbago. Pero pag sa personal, parang wala.
Siguro sa saturation lang din ng camera ko. Pero, hindi mamakitang ganun yung difference. Parang, wala pa rin ako nilagay. So, ito try natin itong Nightberry. Ito, for sure, meron na itong pigment. Okay, ayan. Nakita na natin siya. Lumabas na rin ang kanyang shade. Pero parang, nakukulangan ako sa pigment niya. Diba? Ayan. Nakita nyo na. At feeling ko hindi pantay nilagay ko. Okay, so that's it. Ayan na. Hindi ko na siya, baka kasi pag dinagdagan ko, lalo silang hindi magpantay. So, napansin ko dito sa lip and cheek roller na to, parang ayun nga, parang mas madami yung tubig kasi sa pigment. Parang nakukulangan ako sa pigment, lalo na dito sa red to go. Kasi kahit tingnan nyo dito sa swatch ko, parang ang konti lang nang natirang pigment sa kanya. Okay, bigyan natin siya ng second chance, be. Hintayin natin silang matuyo. Tingnan natin yung pinaka-shade nila. Pero ayan. So, ito naman yung Nightberry. Ganun din, parang mas madami yung tubig. So, ang kinakatakot ko pang isa dito, baka pag naiwan to sa bag mo, be, na nakaganyan, sumabog siya. Naiipon kasi yung liquid dito sa may roller. So, pag ginano mo sa cheeks mo, be, ang laki, ang daming lalabas agad. So, ingat-ingat lang din. Make sure na nakaganyan lang yung bote nyo. So, ayan, nagda-dry down na silang dalawa, mga be. Parang hindi niya nabibigyan ng justice yung kulay niya dito sa bottle. Parang mas ito pa yung mukhang red to go. Tinan nyo. Tapos itong Nightberry, pagdating kasi dito sa bottle, parang straight up darkest red shade yung nandito sa ano. Pero ayan, kung makikita nyo parang, ayun, nakulangan lang ako sa pigment nila. Parang ang dami po pang kailangang ilagay sa cheeks bago siya magkulay agad. Although, madali lang sila i-blend. Anyway, ayan, i-update ko na lang kayo later kung ano pa yung mapapansin ko sa mga produktong ito. Okay, everyone, katatapos ko lang mag-lunch at ayan ang lips ko. Naka-lip liner na lang ako, mga be. Pero ayun, talaga, matatagal talaga siya kapag kumain ka talaga. Pero pag uminom ka na sa baso, hindi siya madaling matanggal. Pero pag kumain ka na talaga, kinain ko kasi, besh, fried chicken. Ako, pag kumain ako ng fried chicken, yung sagad talaga sa butote. Walang paawat. Ganun. Kain ako ng kain. Tapos yung lipstick ko, nakikita ko napupunta sa balat ng chicken. Ayun. So, kailangan natin mag-retouch. I-retouch ko muna siya. Okay. So, para naman sa kilay, pak na pak pa rin siya. At nandyan pa rin ang ating cheek tint. Hindi ko nasabi yung time kanina, 12:30 ko pala siya ginawa yung video na yun, yung kanina. And ngayon, 2 o'clock na. So, 1.5 hour na silang nandyan. Okay, so i-update ko pa kayo hanggang mamaya. Tingnan natin kung ano talaga mangyayari dito, mga besh. Hello guys! Welcome back! So ngayon, 8:30 na ng gabi. 8 hours mula nung nilagay natin lahat ng ito sa mukha ko. Gusto ko lang pala sabihin, kaninang 5:30 bago ako umalis, naghilamos ako ng mukha ko. Yun yung 5 hours after ko siya ilagay. So yung hilamos ko, yung as in nakabang ganun, best, yung iwas na iwas talaga sa kilay. Tapos, feeling ko natamaan ko siya ng tubig, pero hindi ko naman siya na-rub or nasabon, ganun. Pero yung cheek tint, feeling ko nawala yung cheek tint dahil doon. Pero yung 5:30 ko na yun, nandyan pa rin yung cheek tint sa mukha ko. 5 hours na yun after. I think decent time na yun na tumagal yung cheek tint. Yung cheek tint dyan sa cheeks ko. Yung dito naman dalawa sa Matic lipstick. Bago ako umalis kanina, pinalitan ko yung shade. Pinagmix ko silang dalawa. So, ganyan yung itsura nila. Lip liner na lang sila ulit ngayon kasi kumain ako. Dito na-impress naman ako dito kasi kung iinom ka lang talaga, kung hindi kakakain, hindi siya matatanggal. Kanina nakatulog ako after ko mag-film. Tapos yun nga, pagkagising ko, naligo ako, balis ako, ganun. So, hindi siya matatanggal sa lips mo unless kumain ka talaga ng as in super subo na pagkain na matatanggal talaga. Pero kung inom-inom lang, tapos hindi siya madaling matanggal. Yun yung gusto ko sa kanya. Tapos napansin ko, hindi rin naman siya nagsistain sa lips, ganun. So ito, okay din to sa akin. Kasi nga, ayun, matagal siya maglalas. Basta wag ka lang talaga kumain ng super kain. At ang pinaka-favorite ko sa lahat, ito, besh. Yung pangkilay, parang worth it yung 275 sa pangkilay na to. Kasi, kanina, di ba, nakita nyo naman, binasa natin siya. Hindi siya nag-smudge kahit ginaganon ko siya. Hindi siya nag-smudge. And ngayon, try natin siya tanggalin ng micellar water kung matatanggal siya. Pero ang tagal niya nang nandiyan sa kilay ko, 8 hours na. Pero i-consider din natin na hindi mainit ngayon, kaya hindi rin ako masyadong pinagpapawisan. Kasi, di ba, maulan na ngayon, mga be. 5 na ganon ko sa kilay ko at natanggal siya. Pero, meron ka pa rin makikitang shadow niya. Parang meron pa rin natira. Ayun o. Sa lahat ng ito, pinaka na-impress ako dito talaga sa pangkilay. I swear, ang tagal niya talaga.
parang feeling ko kung hindi ako maghihilamas, kung hindi ko to tatanggalin ngayon, para maglalas pa to hanggang kinabukasan. Ganun siya katibay, be. Thank you so much for watching this review. And kung na-try nyo na rin tong mga products na to, mag-leave lang kayo ng comment sa baba. Baka may hindi ako nasabi or may hindi ako napansin sa mga review ko. Ayun lang, thank you so much for watching this video, guys. And don't forget to subscribe for more kalokohan kagayan from me. And don't forget to follow me on all my social media handles. Click that notification bell to be notified whenever I upload a new video. Para ako nagra-rap. And don't forget to like this video kung nagustuhan nyo man. Thank you so much for watching this video, guys. And I will see you in my next one. Bye!